it the voice? Was it the fire burning in me? Mayong Oto, South Africa, maayong gabi, Philippines. Nasa grill shack kami, first time pa kami nakapunta dito. May nagsabi kasi ni Banana na maganda daw dito kaso lang may kamahalan ang presyo sa mga pagkain. Pero okay lang, try po taong mahalon ba, panagsa. Nice ang view dito, tapos nice din ang weather today. Sure na maraming tao sa loob. Maraming ang tao dito sa labas, ano pa kaya kung nasa loob na. Mostly mga white South African ang kumakain dito, tapos yung mga biker, mag-stop sila dito para magkapi-kapi, inom-inom, at kumain ng lunch. Si Banana excited pumunta sa loob. Di talaga ako nagkamali, maraming tao. Nag-order na kami sa aming makain. Pauwi na kami, pero kuhaan ko muna ng film last. Kasi ang ganda dito, ang bundok ba? Diba? Sobra. Salamat Lord sa grasya. Busog-busog kami ni Banana Ulala. Kaya happy tummy. Di halatang happy si Banana Ulala. Happy shalalala. The next morning. Palitaw. Made by Higala. Palitaw. Palitaw. Lumitaw na! Our action! Palitaw. Order na kayo. Order na Dishes palitaw. Di siya. Wow! Gusto ng itlog. Tapos Palitaw, itlog, tsaka ito na. Talong, ang galing ni Higala. Farewell party, but we'll see you again. Kailangan siya. Ako na! Hindi pa ba Ako na! Farewell party of May. Going to Port Elizabeth tomorrow. na. Wish you all the best. We love you. Yung ibang busy nag-work kaya hindi nakapunta. Kainan. The next day. Ay, salamat. Empty na ang bahay, no? Aalis na kami today. Itong babae na to, yan yung owner sa bahay. Upset kami ni Banana yang babae na yan dahil hindi niya sinauli ang aming deposito. Hindi lang upset, kundi galit talaga kami sa kanya. Angol kadyo o kwarta. Hindi nga nagpapasalamat sa amin. Yan, nakita niyo yung tubo niyan, nabutanganan o ng kurtina. Kami naglagay niyan, hindi namin pinabayaran, walang hiya, hindi lang nag-thank you. May gaba naman ish. Bitaw oy, sana ox lang ang aming travel papuntang Eastern Cape. Nag-stop kami dito sa garage kasi nasiraan kami ng sasakyan. Dito na lang din kami magpalipas ng gabi para safety ba. Pagod na din si Banana, siya lang kasi ang nagda-drive. Mga 2 hours na lang papunta sa bagong bahay namin. So agahan na lang namin bukas. Relax na lang kami tapos dudut-dut. Pinkish na kadyo si Banana dahil sa pagod din to ba. Kawawa naman. Sa dihang natulog na talaga si Banana Ulala. Kagabi kasi hindi to masyadong nakatulog. Di ko alam kung bakit. The next morning. Sa awa ng Diyos, nandito na kami sa Eastern Cape. Nakarating kami ng safety. Ito time na sa pagsauli ng trailer. Titignan namin yung bahay namin before. Dito sa PA. Yan. Dito lang tayo magtingin sa gate. Malapit kasi sa Checkers, oh. Magtingin na lang. Yan, oh. Also face brick, like our new house. Yeah?
So it's a brick like a new house. Yeah. Dumaan kami dito sa furniture shop para bibili ng supa. Wala kasi kaming supa kaya bumili kami ng bago. Puro kasi kami benta. Di ba nung nandun kami sa Somerset, puro kami benta sa aming shop. Kaya bili kami ng bago. Yan, i-deliver nila to. Buti na lang at free delivery. Binigyan kami ng free delivery dahil dalawang items ang aming binili, center table at supa. At isa pa doon, malapit lang ang shop sa aming bagong tinitirhan. 1 hour later. Nasa bahay na kami, mga ka-earnbim. Char. Earnbim na ang tawag ko sa inyo, ha. Para maiba naman kasi palaging higala-higala. Muslim mga Bisaya ito matawag ng higala. So para maiba, earnbim na lang ang kombinasyon sa Brian and May. Maglaba ako ng mga bedsheet. Si Banana wala dito umalis. Pagdating namin dito, umalis agad siya. Kay Kuan, nasa importanteng lakaw. So, maglaba dami ako, dali-dali. Sana hindi mag-load shedding, ano? Ay, Diyos ko. Kay, delikado mag-load shedding. Ay, Diyos ko, Mio Marimar. Mga ka-earnbim. Earnbim. Labahan ko tong bedsheet. Kay, di ba, ito yung dala namin nung nag-travel kami. Nilagay namin sa car. So, labahan kay baka alikabok. Yung binili namin na sopa, nandun na, nakapwisto na siya. Di ba? Basta si Higala, dali-dali, di ba? Basta linis-linis, abtik yun si Higala, no? Basta mga, na sa bahay. Nakita niyo na ang aming place, yan. Ayan, ito na yung sopa, naka-ready na. Naka-ready, nakapwisto na siya. Hindi na lang ako mag-house tour kay maliit lang naman yung bahay namin. Uy! Katapos kong maglaba, magbungay. Kaya daghan mang sagbot sa likod o sa tubangan. Pakita ko sa inyo. Yung sa labas, naglaba na ako kanina sa bag. Hinahand wash ko lang ba. Yan. Yan ang bag ko. Tignan nyo. Diba maraming sagbot. Ito naman kaunti lang. Ay, mayroon pala. Marami din. Tapos dito sa kabila. Yan. Marami, uy. Sa likod pa, sa kabila. Nakahay-hay na ko, uy. Hindi na ako nakabalik sa inyo kay medyo busy ako. Hay-hay pa more. Timing na timing, mga ka-earnbim. Narinig niyo yun? Generator. Ay, kaka-load shedding pa lang. Diba? Timing na maupay paghuman na hoog. Hay-hay, may paghuman og laba. Maingay pag mag-load shedding dito sa likod kay ang sa likod namin is may shop, furniture shop. Kaya pag mag-load shedding, mag-pander sila ng generator. Tapos alam ko na may ilaw na kay muhilom na ng generator. Naka-off na. Ito talaga ang malaking problema dito sa South Africa. Kung hindi man mag-load shedding palagi, walang tubig. Buti pa dyan sa Pinas, no? Kay always na ay ilaw, tapos may tubig. Doon sa aming probinsya ay unlimited ang tubig. Yun nga lang kung mag-load shedding, di ba? Pero okay lang, pabalik naman. Agad. Dito tag ilang oras bago babalik yung ilaw. Tapos yung tubig din, parang nasa Manila ka. Nagsilig-silig na ako dito, mga ka-earnbim. While maghintay kay Banana, uwi yun mamayang lunch. Dito siya mag-lunch. Nag-map na ako dito. Tapos kung na siya, mauga na ba? Siligan ko kay napay mga bilin. So, sinahinay sa lumang tadali ay video. Ito pala yung isang room. Empty siya. May mga kaunting gamit. A few moments later. Naantok ako, oy. No? Nakabihis na ako kay hapon na pud ba? Hintay na lang nating panihapon kay maghikay na pod. Char. Si Banana, nagupo din dyan.
Busy siya, may ginagawa. Alam niyo ba mga ka-earnbim na ang si Banana is nagkapajuk-pajuk? Yan. Nagkapajuk-pajuk yan dahil nag-ayos siya sa sasakyan ba na nasira, di ba? Yung pagbiyahe namin, ba papunta dito, nasiraan kami. And then yung iba, hindi niya alam. Siguro sa pag-asa-asa na muna sa mga boxes. Tapos ako naman, may pajuk sa paa, ayan. At gamay na kuan sa kamot. Yan lang. Pero si Banana, ang dami. Dahil alam niyo naman, yung panit niya ba, yung skin niya, dali orang makaano. Alam niyo man, puti. Arang ka, klaro ka adyo. Nagsunod-sunod si Banana na ho. Yun naman na dyan. Yun lang ang aming masassured mga ka-earnbin. Wala nang iba pa. Di ko alam kung anong kainin namin ngayong dinner. Kay busog-lusog pa man mi. Kumain kami ng marami kaninang lunch. Baka mag-uts-uts na lang kami. Diet kintahay. Char! Diet noon. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye! And just levitate.